Ano po yung mga batas or mga plano niyo po para sa mga workers, para po sa mga pinaglalaban ninyong workers na mga nawalan sila ng trabaho during this pandemic. So, meron po ba kayong mga plano para po sa mga sa working population po natin, sa mga gagawang Pilipino in short po? Ang isa talaga mag i-create yung sa immediate ano sa immediate yung pagsuporta talaga doon sa mga maliliit nating mga negosyante sa kwento ng team yung research team ko ay kaya makapag-generate halimbawa ng halagang mga 100 to 125 billion na ipantutulong natin doon sa ating mga apektado pa rin hanggang sa ngayon. May malaking bilang pa rin ng mga maliliit na negosyante, hindi pa rin halos nakakabangon ngayon para tulungan natin sila na makaangkop at makapagsimula na uli ng negosyo. At then, yung pagbubukas ng credit line doon sa ating mga maliliit na negosyante para magamit naman nila sa pambili ng mga makinarya, ng mga gamit na kailangan i-upgrade. Yan yung ating iniisip na program. Then, isang pondo rin para doon sa mga manggagawang walang na hindi kayang i-absorb pa rin ay yung magkaroon ng public employment na may relasyon dito sa COVID na dagdag na mga medical workers, dagdag na mga manpower para sa contact tracing, pag-assist ng mga isolation facilities, nang sa ganon ay matiyak na ma-assiste ang lahat, ma-check ang lahat, at matitiyak natin na ligtas sa COVID yung ating mga mamamayan. Then, doon sa mga manggagawa na may mga trabaho, at gusto ang isang target din natin na dapat magkaroon ng samahan sila ng union sa kanilang mga pabrika na tinatatayuan dahil mas na pagka-organize, mas madaling magkatulungan yung management, isang kausap. Mayroon kami isang pabrika ngayon hawak niya sa Negros na dahil sa magandang relasyon, magandang usapan, maganda ang tulungan, nire-recognize ng management yung karapatan ng mga manggagawa. Kahit sa gitna ng pandemic, katapos-tapos lang, galing ako sa Negros noong isang araw, nakapag-conclude pa rin sila ng CBA, even sa panahong ito na mayroong pandemic, dahil may magandang relasyon sila. Kasi yung mga manggagawa, kapag ka natatanggap niya yung kanyang tamang benepisyo, tamang sahod, nagiging productive siya. At pag nagiging productive, higit na nakikinabang silang pareho. Yung may-ari at saka yung mga manggagawa, mas nagiging sustainable yung kanilang negosyo at yung trabaho ng ating mga manggagawa. Kaya ang aking policy nga sa kung sakasakali na magtagumpay sa aking ambisyon na makapwesto bilang sa ating gobyerno ay tiyakin na yung proteksyon doon sa ating mga manggagawa, yung magandang sahod sa mga manggagawa, kung kinakailang tumulong ang gobyerno doon sa pagpapasweldo, doon sa mga maliit na negosyo natin, eh gawin. Dahil pag masaya yung mga manggagawa, produktibo yung ating mga workforce. Yun ang aking naiisip para itayo natin, buuin natin ang isang maunlad na Pilipinas. Kinakailangang balansehin natin yung atensyon para sa negosyo at saka doon sa ating mga manggagawa. Ang karniwan, ang common, siguro kahit sinong manggagawa ang tanungin, ay isang sagot talaga nila, yung problema nila sa contractualization. Dahil talagang kapag ka ang manggagawa natin ay isang contractual, wala tapos sa benepisyo, tapos sa sahod, tapos walang security of tenure, hindi sila makapag-concentrate sa kailang trabaho. Talagang problema yan. At even pagdating sa pamilya, kung laging kapos yung kanyang sahod, ay hindi mas malusog na
pamilya ang ating nabibuild kapag ka yung ating mga manggagawa ay contractual. Kaya kahilingan nila, kahit independent man yan, organization man yan, o sinasabing left or right or center ng mga organization, yan talaga yung panawagan ngayon na dapat ay maibalik yung dating kalakaran dito sa ating bansa na yung ating mga manggagawa dapat ay regular at dapat ay mayroong tamang pasahod na tinatanggap nang sa ganon ay maging masaya siya. Sabi nga ni BF ng Marikina, yung isang malusog na, isang masayang manggagawa ay isang produktibong manggagawa. Kaya may iwasan din yung mga sigalot sa loob ng pabrika kapag ka mayroong magandang pag-uunawaan at pagrespeto sa isa't isa yung manggagawa at saka yung negosyo. Ngayon nga lang, nakalungkot ibalita, pero yung ngayong pandemya, ay may naka-strike kami doon sa Marikina dahil nga sa contractualization. Dahil doon sa patakarang yon, nagkakaroon ng problema. Samantalang sa mahabang panahon naman, bago itong panahon nila Marcos onward hanggang dito kay Duterte, ang patakara naman ng ating gobyerno ay regularisasyon. At sa panahon ng regularisasyon, ay umunlad naman ang mga negosyo at masaya yung buhay ng mga manggagawa sa sistema regularisasyon kumpara ngayon. Kaya yun ang kahilingan ngayon ng ating mga manggagawa, maging regular sila sa trabaho.